welcome back to my channel. Please don't forget to like and share. At sa bago ka pa lang dito sa channel ko, please click the subscribe button and like this video. And to this video, gawa tayo ng big chicken with vegetables. So yung kakailangan natin is chicken, lemon, herbs, coriander, we have chili, tomato, potato, onion, and this bell pepper green. Okay, lagyan na natin ng first thing to do is we put lemon sa chicken. Yung purpose na lagyan natin ng lemon para yung langsa ng manok mawala. So, lahat ng spices, ilagay natin yung katulad na sa last ko na video, kung nakita yung mga ano ko, niluluto ko, same spices ang nilalagay ko. So, same procedure, ganun pa rin yung mga spices na gagamitin natin. Chili flake. Masala biryani, cumin powder, ito yung chicken spices, turmeric, yung turmeric pampakulay, lagyan natin ng kunting cinnamon. This one is coriander powder. And this one is garlic and ginger paste. Lagyan natin ng olive oil. Olive oil itong ginilagay ko. At itong herbs. So, i-mix na natin siya. Nagdagan ko ng kurkum, turmeric. Kasi hindi masyadong mag-anong color. I-ano nyo lahat ng ano sa chicken para mag-absorb ang ano niya, lasa. I-marinate lang natin tong chicken while we are making sa vegetables natin. So, dito natin yung ano sa vegetables. So, paghaluin natin lahat. Potato. Ito. So, i-mix natin siya lahat.
Same spices what we use in the chicken. Same. So, huwag na itong chili. Paprika na lang. Last thing is this. And olive oil. And we will mix. So kung gusto nyo ng maanghang, nasa sa inyo na yun. Kung lagyan nyo ng maraming chili powder, kayo na ang kayo na ang bahala. So, next step, i-layer na natin yung chicken. So, first is onion. Kung meron pa kayong ibang vegetables, pwede rin i-add nyo. Depende na sa inyo yan kung anong gulay na ilagay nyo. Kamatis, tomato. Tapos itong bell pepper na green. Pwede din yung red, yung color, yung yellow, orange, pwede din. Last is yung chicken. Lagyan natin sa ibabaw. Ilalagay natin yung sauce niya para yung lasa mag-ano sa ano. Dagdagan ngayon natin ng konting oil. Olive oil to guys, yung ginagamit ko, hindi normal oil. Yung olive oil, maganda to sa health. So yan, ready na ito para i-bake natin sa oven. I-bake natin siya for almost over hour. Tingnan natin kung luto na yung chicken after 1 hour. Ilalagay na natin to sa oven. Na-preheat ko na yung oven. Nilagay ko sa 240 degrees Celsius. Pinol ko para mabilis siyang mag-init yung loob. So, ilalagay na natin siya. Mamaya, ipakita ko sa inyo kung ano hitsura niya na in the middle sa pag-bake niya. Yung loob ng chicken. Sa loob nito. Check ko yung loob ng manok natin. So yan na, luto na yan. So ayan na, yung finish na binake natin, beef chicken. So guys, please like my video. At saka hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe. That's it for today's video. Bye!